music take you there. Where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Where Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kekis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugul, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Winner Wednesday! Talaga nga ngayong Wednesday talaga ibibigay natin ang panalong-panalo ng mga interesting topics at balita para sa inyo mga ka-Rangers. Dito lang sa Tambalang Sipaw! Siyempre, ako inyong Papa P ang magpapasaya at magpapainit sa inyong umaga. And syempre, dapat kasama si Shakikay, kasama, kakulitan at kakwentuhan yung tuwing agahan. Oo, talaga nga, no, nasa gitna na tayo ng week na to talagang bigay todo na. Ikaw naman partner, kumusta naman ang iyong Wednesday? Talagang ngayon, panalong-panalo. Kaya nga partner, medyo mabigat ang pakiramdam. Pero na I'm still blessed, no partner? We are still blessed na kahit sa ganitong pagod, meron pa ring reward after it. So, mga Car-Rangers, okay lang na mapagod. Yung tanong nga kay Boy Abunda in the pageant, is it okay not to be okay? So, so yes, tama yun, partner. So, it's okay not to be okay. Kaya it's always a winning day for everyone. Ikaw naman, partner. Yes, at una muna, nabanggit mo ang ating Boy Abunda. Sa mga nanalo sa Binibining Pilipinas, congratulations. Siyempre kaya mas bate, Miss International. At sa ating, isa sa ating mga friend dito sa Baguio City, Miss Cariña Carino, na nag-represent sa ating San Fernando, La Union. Wow, congratulations to all winners. And hindi man natin naiuwi ang crown, we are all beautiful and confident with a grateful heart. Yes, naman. at lahat sila may advocacy di ba? Yes, Hindi ibig sabihin na wala kang corona, wala ka ng karapatan to help. But then again, yung mga beauty queens natin, talagang beauty with a purpose. Yes, talaga. partner. Katulad nga yung sinabi ni Miss Suwal kahapon, no partner ni Ma'am Ina, that sometimes losing is also a form of winning. Tama, marami kang matututunan doon na mga bagay para gamitin mo para sa usbong mo at pagbulusok sa goal mo. Yes. And hindi naman talaga palagi tayong panalo sa buhay, no partner? Yes, at sabi nga nila talagang mistakes are not mistakes. There are lessons to be learned. Wow! Yun naman Umaga talaga, no? Yes, at syempre, ito todo na natin yan sa ngayong Winner Wednesday at talagang una pa lang sa ibida na yan, talagang panalong-panalo ang kanyang idea to help our environment na naman. Wow, yun nga partner. Yes. Alam mo, it's very timely that we take care of the environment kasi it's our way of winning this pandemic, 'di ba? Yun naman yung tatakbuhan natin after this. Isa pa partner, 'di ba? Isa pa nating guest is now about yung mga pageant naman. Wow. Pero kakaibang pageant, di ba, partner? Sa ibida na yan. At ang galing-galing, no? Talagang tapos sa guest talakay natin, talagang yung art mismo ginawa niya, kakaibang art ang pinapakita niya sa ating mga ka-Rangers mamaya. Kaya sana excited na kayo maka-Rangers. Tutok lang. At sa barangay naman natin, talagang ang dami na naman nating napatunayan, talagang binibigay nila ang kanilang serbisyo para sa ating community. Di ba, partner? Oo naman. And yun nga naman, ang focal na itong pandemic na to is we help each other, we form each other to win this battle. Yes, at yun ang sabi nga nila, tulungan yan, bayanihan lang ngayong pandemya ay talagang magiging
magkakatulungan tayo to have a solution sa mga ganitong problema na hinaharap ng ating bansa, hindi lang sa ating bansa, sa buong mundo. Kaya 'di ba? nga. And it's very, very soon, no, partner? Kasi Yes. malapit na nating itong ma-win. And sa mga car rangers natin, with the second dose of vaccine, make sure that you check your schedule Yes. sa inyong mga health service offices official website. Kasi baka nakalitaan na ninyo. Kasi may mga nakausap ako kahapon Yes. na, hala, di daw nila natanggap yung message. However, it was announced naman. And 'di ba, habang nasa first vaccine ka pa lang, talagang i-announce sa'yo at sasabihin na sa'yo kung kailan yung second vaccine mo. Yes, So, partner. responsibility pa rin yun. Yes, partner. And also, partner, kahapon Yes. na pag-usapan natin na if you have fully completed your vaccine, magkakaroon ka ng discount. Tama ba, Wow, partner? discount. Napakasaya yan. Gustong-gusto natin yung mga Oo. Pilipino. Oo, di ba? Ate B, baka naman. Sa ating Ate B, hello pa sa inyo sa karinderya na talagang busog-lusog tayo doon. Busog-lusog kahit na naglilihi lang ako ng fishball. Carry yan. Oo, at syempre tumutok lang at huwag kayong bibitaw mga ka-Rangers dito sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Nagbabalik ang tambalang sipaw! And nabanggit nga natin kanina talagang marami tayong pag-uusapan na panalong-panalo ngayong Wednesday. Kaya nga, partner, and kanina nga nung pinag-uusapan natin, grabe yung skill ng mga Yes. ganitong tao. Ano, partner? Oo, at ngayon nga isa nating makakausap ngayong guest talakayan talagang kakaibang art. Yes, At yes. oo, at syempre 'di ba marami tayong ngayong pandemya, marami tayong ginawa to express ourselves through dancing, painting. Ito naman ikakaiba dahil syempre nauso na yung mga kitchenette, yung maliliit na kitchen Yun na, nga. art, pero ngayon doll naman. Exciting Yes. naman yan, partner. So, ipakilala mo na siya. Oo, at nandito na ang ating doll artist and collector na si Sir Art Ryan Biescas. Hello po, good morning. Morning everyone. Hello, good morning po. Hi. Ayun, hello po, good morning. Kitang-kita na natin yung talagang doll na meron si Sir Art. Kaya napakaganda naman Opo. At syempre, alam mo ba, partner, congratulate ko agad muna ang ating si Sir Art dahil ang kanyang doll ay nanalo sa Miss Beauty Doll sa ibang bansa pa. Wow naman. Mamaya pag-usapan natin yan, partner, ha? Yes, at syempre, ayan Sir Art, kamusta po kayo ngayong pandemya? Okay naman, like everyone else is struggling din, pero so far, okay naman. Gusto ko lang sabihin na yung Miss Beauty doll na nanalo last year was not mine. It was owned by Jasper, by a doll collector. Ako lang yung gumawa ng fake niya. Pero part pa rin, no? As a team, collaborative effort pa rin na talagang malaking bagay ito sa nananalo. Kaya At yes po. And Sir Art, we just wanted to ask naman, paano kayo nagsimula sa ganitong form ng art? Art. Well, nagsimula kasi ako bilang doll collector din. Siguro mga early 90s, nakita ko yung pinsan ko na naglalaro with a doll na nabibend yung legs. So parang very interesting yun para sa isang bata. So from then, parang na-inspire ako mag-collect. And then in 2000, in high school, nag-start ako mag-collect ng dolls.
Tapos in college medyo na-stop. Tapos back in 2012 nakita ko ang daming nagbebenta ng mga dolls online. So parang na-inspire ulit ako mag-collect. And then pagdating ng 2013 doon ako nag-start na maging doll artist din. Oo. Talagang kapag passion mo talaga, nandun yung makikita mo yung determination at syempre yung artistry ng yung ginagawa. Sir Art, syempre nabanggit na natin yung doll pageant at malaking bagay ang mga artist tulad ninyo sa ganitong patimpalak dahil kayo ang bubuhay sa mga mukha. Kayo mga makeup artist Oo. Ano naman po sa tingin nyo or ipakilala nyo naman po kung sa mga ka-rangers natin kung ano ang doll pageant? Okay, yung doll pageant naman is like a human doll beauty pageant naman. Parang pang-tao siya, merong costume, merong swimsuit, merong long gown din, meron ding judges, at saka syempre merong winner higit sa lahat. Ayun. Yun yung nagkaroon ng difference nung hindi pa pandemic tsaka nung pandemic. Kasi nung pandemic, most of the Philippine doll pageants are done live. So pupunta lahat ng doll collectors doon sa site, sa venue, tapos doon sila the doll pageant. Tapos nung pandemic, naging online lahat. So they get to showcase their talents pagdating sa photography, pagdating sa pagsuot, something like that, mga ganong talagang marami pala, no? Marami na palang doll pageant sa Pilipinas. At syempre, binibigyan importansya pa rin to. Sir Art, para po ba itong Comic-Con, counterpart niya, pero doll naman? Hindi siya parang Comic-Con kasi parang masyadong malaki yung Comic-Con. Pero meron ding doll community kasi. So, parang gano'n na rin. Ayan, parang gano'n na rin. Oo. Wow, ayan, no? Ang gaganda ng pictures. They're actually very human-like. Sir, how are naman the challenges since these are actually small faces? Bilang artist, what are the challenges po? Ayun, so very kasi medyo mahirap talaga siya. Nung umpisa nagkaroon ako ng struggle pero as I do it every day halos every day, parang nakasanayan ko na rin lang. Tapos ayun, you have to really pay attention to details kasi yung photography especially, ifo-focus talaga yun sa mukha. So talagang if you don't do it good, makikita talaga yung lahat ng flaw. So yun ang mga challenges sa kailangan you really have to pay attention to details. Sabi nga nila, the devil is on the details. Yes, oo naman. Talagang nandun, no? At ginamit ni Sir Art yung artist at creative niya. Siyempre sa sumasali sa doll pageant po, ano mga kinakailangan ninyo na siyempre as doll director, siyempre kailangan niya ng artist din at ano pa pong mga part of the competition? Oo. Basically, ang kailangan mo is a beautiful doll na talagang mangingibabaw sa lahat. Tapos you have to look for someone to do for your costumes, long gown, and swimsuits. So yun lang naman. May ibang beauty pageants that they require videographers and photographers. Pero basically, yun lang talaga yung kailangan. Yung swimsuit gown and costumes, and you have to really find for an artist na talagang gagawa ng magandang doll at hair din, hair and makeup actually. Wow! And Sir Art, I'm just curious. Ako at si partner curious kami. Nabanggit nyo kasi na one of the most important part or component of this is the dolls. Saan po natin sila nabibili, yung mga dolls? Okay. So, yung mga Barbie dolls, pwede ba mag-mention ng brand? Okay lang ba? Okay. Yung Barbie dolls, we can find them naman sa malls. Tapos, meron din ng mga online applications like Shopee, Lazada. They also sell those dolls. And meron din namang online sellers sa Philippines. They buy dolls from other countries and they sell it here sa Philippines. Like Bismo, ganon. Yes. May specific po bang doll
ang dapat mong bilhin para kapag sumama sa mga pageant na ganito? Meron kasing mga pageants na they are focused on Barbie dolls. Meron din namang pageants na they are focused on fashion royalties or dolls that are made by Integrity Toys. Pero meron din dolls na they don't really mind kung anong brand as long as ang requirement is usually yung scale kasi merong 16 inches at meron ding 12 inches na doll. So if yung doll requires you to submit a 12 inches doll, dapat 12 inches kasi talaga yun kasi kung isasubmit mo yung 16, mangingibabaw siya. Siya yung pinaka parang giant doon. Parang ganun yun. Ayan, talagang nakaka-excite at congratulations dahil syempre, ang laking bagay, no? Yes, kasi sa mga itong pageant. And Sir Art, syempre po, itong doll art natin, talagang ano po importansya niya sa tulad ninyong nasa ganitong artistry? Importance of this doll art po. Oo, kasi ganito yun. Passion kasi yun eh. Nag-originate yun from most of the collectors talagang since childhood nagko-collect na sila ng dolls. And they get to express themselves doon sa dolls na kinukollect nila. Ako as an artist, na-express ko yung sarili ko by creating faces sa kanila at mga buhok. So I get to showcase my talent at saka yung creativity ko doon sa dolls. And especially during the pandemic, ang daming doll collectors na talagang kumapit doon sa doll collecting nila para makaget through talaga sa pandemic. Yung COVID-19 scare, yung mga ganon. So they choose to collect or they choose to play with dolls instead of worrying. Parang gano'n. Yes. So they help us talaga to get through pandemic. Napaka-importante yun. Yes po. Sir Art, ano naman po stand nyo sa, syempre, na-stereotype na kapag ang dolls ay para sa babae lamang? Yes. Ano pong stand natin dito? Just like everyone else, passion kasi yun eh. May mga interested sa ibang bagay like toy cars, may mga interested sa basketball, even girls like basketball. So, hayaan nyo lang sila mag-judge. Haters gonna hate, kumbaga. Diba? Just follow your heart, follow your passion. Yun lang. Yes. At nabanggit nga din ni Sir Art, no, na feel ko din na parang ang doll pageant na to is, alam mo, to express din. Yung, syempre, may mga gustong sumama sa mga pageant physically. Yes. Pero ito na yung way nila to express na makasali sila sa pageant. Tama ba, Sir Art? Yes, totoo yun. Yan. And Yung also, mga ano kasi, yung mga... Yes, go ahead, Sir Art. Sige. Yung mga ano kasi, like me, like yung mga ibang doll collectors, we get to express other version of ourselves sa pamamagitan ng mga dolls. And we also get to showcase our talent in designing and makeup to come up with a really winning doll. Also, ito na rin yung way namin as adult doll collectors to play with our dolls. Some are into photography, some are into dress up, may mga nananahinang damit, and of course, meron ding mga, yung ganito, mga beauty pageant, and this is how we spend our time. This is our hobby and this is our passion. Also, nakaka-inspire din kami ng other doll collectors to collect dolls and enjoy them. Kumbaga, really express themselves through doll collecting. yes, Sir Art, we really feel your passion out of this. And Sir Art, curious ako Sir, Ramdam na ramdam ba? what is your top 3 favorite in the competition proper po? Anong favorite? What do you mean po na favorite? Favorite part ng competition in pageantries? I super duper love swimsuit competition. Kasi doon mo talaga makikita yung yung beauty nung doll. Makikita mo doon yung face, yung hair niya, yung katawan niya, tsaka with less fabric, makikita mo talaga yung totoong ganda ng doll. Yun ang favorite part ko, swimsuit competition. Next po. Top 3 And right po tayo, here, Sir Art. Sir Art. Photography.
yung part ng yes. photography kasi Wow. I love taking photos. Tapos, and yung finally, yung yung paggawa nung faces nung the manika, nung paggawa nung hairstyle and yung makeup nila. Yun ang mga favorite ko. Top 3 Wow. favorite. Hindi lang makeup, no? Hair Na ginagawa. style din. Yes. Ganon kaliit na Ganon marami- ka-detail, detail partner. hanggang Oo, buhok. kaya nga. Mm-mm. And Sir Yeah. Art, meron ba tayong upcoming events or competition that you may want to invite our Ka Rangers and all our watchers through YouTube as well? Marami ngayon eh. Currently, meron silang ginagawang Miss Beauty doll ngayon. Currently, naghahanap sila ng mga doll directors to join. And also, there are so many doll pageants na sa Philippines like Miss Barbie Universe, yung La Bella Filipina, which is Miss Barbie Philippines na ngayon. So, just mag-browse lang tayo sa Facebook, makikita natin. Yes. And you can message me if you want to join those pageants and I can lead you to those websites or groups so you can join. Mm-mm. Ayun. And Sir Art, syempre, it's all about expressing ang nabanggit nga natin ngayon. Ano po yung mensahe nyo sa ating mga aspiring, syempre, artists na yes. gustong express ang sarili nila sa different way of art, di ba? Oo. Yes. Sabi nga ni Madonna, di ba, express yourself. Find your passion. There is more to doll collecting than just simple collecting dolls or buying them. As soon as you get along, as soon as you start collecting dolls, you will find na it is more than just doll collecting or dressing up. Marami kang magdi-discover sa sarili mo and you will grow and grow until na makikita mo na marami ka ng knowledge, tapos mapa-find out mo na you can do more yun than just being a doll collector. And just, Exactly, simple, Sir follow Art. your passion, follow your heart, yun lang. Follow your heart. Tama nga naman. Big word ngayong Big word. Winner Wednesday. Ang Kaya galing. nga, kanina pa namin pinag-uusapan ni Papa Paul yan, Sir Art. So thank you for Yes. always giving us that reminder. Sir Art, isa pa po, sino yung mga gusto nating pasalamatan? And please promote your Facebook page para malaman po ng mga Ka-Rangers natin. Okay. I have the IG account, yung The Dollholic. You can also follow me, Artine Biescas lang sa Facebook page. Kung gusto niyo bumili ng mga dolls, you can go to Doll Visoria din. And I'd like to thank dun sa mga The Dollholics talaga na sobrang nagpa-patronage ng artistry ko. Maraming salamat sa inyo. And to those artists na tumulong sa akin when I was beginning, si Mamu, si Mato, si Cholo, and Ange, and John Copeland, they are the ones who are actually who helped me during my baby steps. Kaya maraming salamat po. And sa inyo din, thank you so much for guesting. Yes po. Thank you, Sir Art. Dahil syempre, naibigay natin na talagang marami pang way para ma-express mo ngayong pandemya yung gusto mong i-express through art. Kaya maraming salamat, Sir Art, and we will definitely visit your Instagram account. Yes. Ayan, ipakita muna Thank natin you. na Thank you for so the last ang ating page, si Miss Australia. Ayan. Wow. Congratulations, Sir Art, and have a great day. Thank you. Partner, winner Magandang umaga sa Wednesday inyo talaga lahat. dahil ang daming pwedeng gawin at through art. Ang daming forms of art pa, partner. Parang ikaw nga yung sinabi mo Yes. kanina, dancing, painting. Ito kasi mga Ka-Rangers, let's broaden our understanding in this kind of matter. It's maybe for others kasi sabi na, ay, parang kakaiba siya. It's very unique. Which is tama naman. And sa totoo lang mga Ka-Rangers, that's very skilled ang kailangan mo dyan. So sa mga Ka-Rangers natin that is using art to express their feelings, gawin nyo na yan. Yes. Kasi di ba partner yung sa isa pang tututukan ng mga Ka-Rangers natin mama is another form of art. Oo, at talagang it's all about naman na paggawa through recycling or upcycling. Diba? Nasaktong-saktong ngayong month dahil it's all about Environment Month, tama ba? Yes, partner. Kaya mga Ka-Rangers, tutok lang dito sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music
to the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Isang hotel sa Baguio City iimbestigahan dahil sa umano'y paglabag sa entry protocol ng lungsod. Narito ang balita. Lungsod ng mga turista sa Baguio. Pero iniimbestigahan ngayon ang isang hotel dahil sa umano'y paglabag nito sa entry protocols ng lungsod. Inireklamo ito sa pamalang lungsod dahil umano sa pagtanggap nito ng mga guest na hindi pa dumadaan sa central triage ng lungsod. Ang problema pa, positibo ito sa COVID-19. Ayon sa report, umakyat noong Miyerkules ng nakarang linggo ang 4 na turista mula sa Quezon City. Dumiretso ito sa isang hotel sa Baguio. Tinanggap naman ng hotel ang mga turista. Pagkatapos mag-check-in, ay doon lang dumiretso sa central triage ng lungsod. Sa isinagawang antigen test, isa ang nagpositibo sa COVID-19. Agad itong pinabalik sa Quezon City habang binabantayan naman ang kalagayan ng mga kasama nitong 3. Ayon kay Dr. Celia Flor Brillantes, kailangan munang unahin ang central triage bago magpunta ang mga turista sa anumang hotel sa lungsod. When they reserve, approval kaagad ng mga hotels. And there's a miscommunication and it's misunderstood that if the hotels approved of it, no more for triage, no. But it's good that our hotel owners are very cooperative naman. They send back the tourists to the triage for the antigen test. Kasi importante yun eh. One more thing, syempre, pagka they accept the tourists and they don't know their status on their antigen, tapos nag-positive, syempre yung mga ibang mga guests sa kanilang hotels will be affected also. Do you have a lot of cases na ganito or mangilan-ilan? Mangilan lang. Because of course, parang they felt that they had already the power to accept the tourists, no, on their own terms, no. But we reiterated to the tourism office that even if the hotels approved of it, they still have to go through triage, no. So from the checkpoint, now our police partners are doing their best really to strictly send the tourists to the triage. Hotel owners will not accept without any antigen status, no? So dapat yung antigen are negative results, okay. So, and then we closely coordinate with their point of origin, no, yung LGU nila. If ever they become positive, they go back to their point of origin and have themselves tested for RT-PCR. Kapag napatunayan na may kapabayaan ang hotel, sasampahan ito ng reklamong kaugnay sa paglabag ng entry protocol ng lungsod. Aantayin pa ang resulta ng isasagawang investigasyon sa insidente. Kaya naman si Russell, sinisigurong lahat ng kanyang mga guest ay dapat dumaan sa central triage. I think ang number one pa rin is safety and health. Yun ang mas importante. Not only to us, of course, doon din sa mga empleyado na importante talaga kasi yung safety. It's because
umuwi rin naman yung mga empleyado namin o empleyado ng iba sa kanilang mga pamilya. Hindi natin alam kung sino ang pwede nilang ma-infect doon sa mga bahay nila. So I think kailangan yun pa rin ang priority and sundan yung protocols. Sa ngayon, 3,000 pa lang na turista kada araw ang tinatanggap ng lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Teenage pregnancy sa Cordillera, tumaas ang porsyento sa gitna ng pandemya. Narito ang balita. 2019, 1,654 ang naitalang teenage pregnancy sa buong Cordillera. Pagsapit ng 2020, taon kung saan inaasahang bantay sarado ang mga bata dahil may pandemya. Umakyat sa 2,422 ang bilang ng mga batang nabuntis. Coming po sa ating health facilities dito sa Cordillera. So yung tracking or yung tracing po nung kung sino yung tatay, anong edad and all that, lilitaw lang po yan kapag nirelease siya ng PSA through their local civil registry records. 11 taong gulang mula sa lalawigan ng Apayao ang pinakabatang nabuntis. Sa buong Cordillera, Baguio, na may 445 ang nakapagtala ng pinakamataas na kaso. Mas mataas ito kumpara sa naitalang 355 noong 2019. Well, of course, nag-aalala tayo. What we always say dito sa Popcom is that for every one teenager na nabubuntis, that is still a problem that we're considering. And ngayon na mas bata, we're tracking yung 10 to 14 years old na in the past few years, hindi natin nire-record, hindi natin tinatrack. Lumilitaw nga na medyo bumabata yung ating teenage pregnancies or teenage deliveries na nare-report sa Cordillera. And this is worrying in the case na 11 years old is very young. Sabi nyo nga, Sir Dobie, na dapat naglalaro pa lang ito, wala pang kamwangwang. And what we're seeing sana is talagang mapigilan itong mga teenage pregnancies, not only itong younger, 10 to 14, but even yung ating minors na 17 and below. Puspusan ng pakikipag-ugnayan ng Popcom sa mga pamahalang lokal at DSWD para mapigilan ang pagdami at para maproteksyonan ang kapakanan ng mga batang ina. Well, ito yung welcome addition natin when it comes to policy related to teenage pregnancy. So just last week po pinirmahan ni President Duterte yung Executive Order 141 of 2021 kung saan dineclare niya na national priority ang pagbaba ng teenage pregnancy dito sa Pilipinas. So in the EO itself, minamandate niya ang LGUs natin to create a program or to create a team that would focus on curbing or decreasing teenage pregnancy dito sa buong Pilipinas. So ipinapanukala na rin ng Popcom na dapat ay magkaroon ng access sa family planning services ang mga minor de edad. Industriya ng Abal Iloco, palalakasin. Narito ang kwento. Tutulungan ni Deputy Speaker Christine Singson Mihan ang industriya ng Abel Ilocos sa bayan ng Santiago, Ilocos Sur sa pamamagitan ng pagpapalawak ng merkado, pagbibigay proteksyon sa industriya lalo na sa kompetisyon at branding o collective marking sa produkto ng Abel. Kasama ni Congressman Singson si Provincial Director Grace La Pastora ng Department of Trade and Industry. Kinausap nila ang halos 50 na umaabel ng bayan upang tulungan sila na mapabuti ang kanilang pamumuhay sa pamamagitan ng Abel. Recently kami na-delegate committee ni J Congress dati committee on creative industry. Kat the meeting idi about fashion and textile. So the agenda mi that time. So the J aming buyers and no sino ti members ti dagiti industry representing it, that yung dagiti agencies from the government to share their thoughts on the different topics that was discussed. Kat na mention from DTI through IPO na mention dati kasla kayat all these weavers na mabalin na maprotektohan da by protecting their product. So DJ na discuss about the different weaves. Adagamin recent report na discuss mo DJ nga meeting like in Cordillera
Adaji arami ti Cordillera. Tatan ada sumsumrot nga products na same design, same motitura na cheaper that's coming from another country. But it's competing with them. So, hana mayat for your own local industry na maapektuhan. So, i-encourage dagiti weavers na mabalin ngaag-apply da for a collective markup no maprotekta ni SUDA ti DTI through IPO. Sa nasabing dialogo, maraming bagay na napag-usapan kasama na ang mga problemang kinakaharap ng mga umaabel, kasama na rin ang mga posibleng hakbang upang matugunan ang mga problemang ito. Isa sa mga tinitignan ng ahensya ang pagbibigay ng trademark o branding sa mga produktong abel at paggugrupo sa kanila upang matugunan ang mga demands ng mga buyer ng abel. Ang Abel Iloco ngayon ay isang trend sa fashion. If you ask me what is the best quality of yung Santiago, it's the quality. Best attribute niya is the very good craftsmanship, yung quality niya, and most especially yung ethnic design. Yung ethnic design niya, hindi madaling magaya. Nalaman din kay Director La Pastora na ang isa sa mga programa nila ay masigurado na magiging tuloy-tuloy ang tradisyon ito ng mga Ilocano sa pamamagitan ng paghahanap ng mga kabataan upang matraining sa pag-abel upang sila ang magiging susunod na henerasyon ng panagabel. Mula dito sa probinsya ng Ilocos Sur, ni Sel Benitez para sa Luzon Headlines. Tutulungan ni Deputy Speaker Christine Singson Mihan ang industriya ng karagdagang balita, bisitahin ang aming website ng rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Nagbabalik ang tambalang sipaw! Partner, Winner Wednesday ngayon, pag-uusapan natin ang maraming bagay na ipapanalo natin. Yes, partner. And sa balita mo pa lang, partner, no, merong mga ibang balita dyan na hindi masyadong nakakawin. Pero most of it, no, yung lalo na yung Inabel weaving sa Ilocos, partner, it's a win-win talaga. Nabanggit mo nga din yung mga medyo hindi ganun kagandang balita. Pero ang gagawin na lang natin dyan, panalong solusyon.
solusyon. Kaya nga. Panalong solusyon para sa mga ganitong issues natin sa community. Lalo na teenage pregnancy na nakakabahala ang pagtaas nito. Kaya nga, partner. So, sa mga car injuries natin dyan, instead of looking at the problem, let's go ahead and look for the solution, which is ginawa ng barangay na to, partner. Na-excite na ako. Ipakilala na natin yan, partner. Kaya nga. So, let's all welcome si punong barangay, Mr. Luis Dulagan. Ng Barangay San Vicente. Good morning po. Good morning, ma'am and sir. Yes. Good morning, punong barangay. And kamusta naman po tayo ngayon? Healthy naman tayo, ma'am. Mukhang okay nga, no, Kapitan? And Kapitan, okay lang ba? Kaya po ba natin itaas yung camera ng kaunti dahil hindi po natin makikita ang kagwapuhan natin? Yes, Ayun po. napatawa si Kapitan eh. Yes, Kapitan, patungkol naman sa barangay, kamusta naman po ang ating, syempre, ang way natin or activities natin to prevent at labanan ang pandemya? Good morning, sir. Actually, since the pandemic started last March 2019, our barangay had not stopped working. Actually, we are all here almost every day, especially during the registration and registration of the SAP, the 5,000. Yes. And we had not been stopping with regarding distributing food packs because in our barangay last year, many good Samaritans donated cash, donated the vegetables, donated rice, donated canned goods, and so many more. And many people are flocking in this barangay hall because of that food packs and SAP registration. All these keys, volunteers, many came to our barangay and helped the barangay council because we in the barangay council cannot do without them. We can do it, but it will be hard for us. Siguro hindi kami matutulog sa gabi kung wala sila. Despite the problema tayo, the trabaho ti barangay council kat hamat nga nabaybayan. With regards to the infrastructure, adamat lata ti nahangan nabaybayan di kwat infrastructure projects. With regards to the other executive orders, we have been doing it despite the kunada nga awanti social gatherings, like the barangay, the Soban the barangay. We have done it despite the kunada nga awanti social awanti gatherings. That's why it was done through virtual. Yes. Yes po. And Kapitan, imbaga yung adult na receive yung works and also monetary na pagbibigay ng mga car injuries natin. Kasano yung nga naaramid ka systematic di pagdidistribute tayo ti relief goods and SAP assistance po? With regards to the distribution of food packs, so nga kunak na may dagito SK, pinilimingay dagi jay kunadang awanti trabaho na ngay. Awanti trabaho na, awan nga jay isto nga income da. Kat house to house nga in warwaras mi. Ken nagyeda do mga no pas regarding jay vegetables nga umay dito nga nagadumot ngayon may i-announce me so nga umay amin nagyay inid sa aming prepare ko no sino ti may kan no di i-announce me
umay nga gala. So nga open. Yes, Kapitan. Nabanggit din natin yung mga ginawa ninyo nung pandemya at ngayon para labanan ng COVID-19. And Kapitan, syempre naging maugong ang Barangay San Vicente dahil sa tuloy-tuloy na pag-close or lockdown nito dahil sa mga pasaway. Ano po ang mga ginawa natin? With regards to the lockdown, diay kitas lang nga tulong ni Mayor DIET constituent ti San Vicente tapno awan kumangay ti awan kumati maapiktaran ijay ito pandemic already dito yung road COVID. It's the one way which the Mayor sees. Nakita ni Mayor nga mabalina nga itulong ti the whole community of San Vicente. Ti problema jay ado ti naapiktaran nga di kunada nga handa nga apiktaran nga dagay daily wage earner. Dagay ti talaga nga well affected. Ngam uri no kasi nga kanayon kami nga lockdown. Di nga lockdown mikit it's not because of arrogance nga di agsusugal agi inom wino anya dita agtakaw awan no diket I'm so proud nga di non-wearing of face mask di etikas lang inalan ni Mayor nga sample in the whole city of Baguio tapno dagiti kumada do mga barangays agkwada nga precaution da tanarigat gayam pumati man lockdown I think it was not effective. Di latawan non-wearing of face mask, non-wearing of face shield, di kwanti social distancing, adulatati pasaway. And I think it's not in San Vicente alone. That's why hang kami ang ako namin actually that we are not really pasaway. We awanti maggulungay nga kanayon nga mangyari takaw despite of this pandemic that awan mo tinikuha nga constituent mi nga apan nagtakaw iti panggap ti kaninda awan ti kaninda kin di ay tukunada nga mabarbar ket nagwarwara ket awan mo Thank you for clarifying, Kapitan and partner. Oo nga. And Kapitan, idamag mimat lang jay regreening programs nga in Bagayo Tatay. Kasi 'di ba, you develop your infrastructure. So with regards to the regreening, di ko nang narrative at least we have not stopped for let's say napang kami tree planting. Siyempre with the regreening ngay ket kwa ado mutin inyag ti DA seeds. Katata inwarwaras mi dagi jay so nga damot ti constituent mi so nga di last year nagpa-contest kami iti on pot and land. So nga adamot ti nabati nga dapat ti adupay ti supply mi nga di nagapu iti donations nga bagdas so nga adati inted mi nga iti first prize ano din 25 ba 20. So nga doti duwa nga first prize data je asla unang ti kwa naikan nga kwa ket nagra-round kami nakita mi nagpa-contest kami nga ron nya dagi talaga nga nag-participate ijay kwanti gardening adi nga ron since nga 30 day inwaras mi at least andamot nga binaybayan in mula damat isong ado ti nag-garden with regards to the vegetables at adatin nem nga duwa nga first prize duwa nga second prize duwa nga third prize jay awan lang ti consolation na but di ket inusar mi adi ay kwan ay ket nya nga ro awan pangalami ti dadto mga source ti barangay so madi intent mi di nabating nga kwa nis nga iwaras mi pay ti dadto mga ay nabating nga bagas in kami jay kwa slow nga dati 20 kilos 40 kilos nga jay duwa nga first prize 30 kilos ijay second prize ken 20 kilos ijay third prize sub 10 kasi
One, Kapitan, that's actually dakal nga tulong dayta, and we're also encouraging our constituents nga agtanim isuda, di ba? And Kapitan, jay in connection to giving seedlings from the DA, anya pa jay plans nga inmula tayo from our tree planting activities. Tama tayo ko, pine tree hindi alnos. Nga mostly kat pine tree, inikuan mo, tinaga po iti Senro. And with regards to kung na tayo nga regraining, at dalatamot, kami nga nagsarsar din nga community cleaning. Yes. So nga monthly kami latamot natin cleaning iti barangay mi. And actually, yay, ado pa mo ti active nga umay nga mati tultulong kada kami nga barangay councils. Ayan, talagang todo ang binibigay na serbisyo ng ating barangay official sa barangay San Vicente. Kapitan, syempre patungkol dito din, isa sa mga naapektuhan din ngayon ay edukasyon. Ano po ang ginawa nating activities kaugnay sa education assistance? With regards to the educational assistance, tadamot yung programa ti city nga intenda iti barangay that's why nga da kami ket recruit kami ti about educational assistance ta kanayon mo nga ikupan ni Congressman Gon madagay kasla dagay medicine no sino ti dati tagatoy nga dati alati medicine ited ni Congressman Go in dagitoy mo councils the city of Baguio adamot ti educational assistance da isong ang kami nga kurang mangitid nagbirok no sinuti aplikante kat adumatin may nga nag-apply so we are helping them processing their application. Adak ko nga dyan ni BC Fund scholarship ni Congressman Go. Isupay, Kapitan, that we have to make sure that our education for the youth is not overlooked. And Kapitan, adapay ba ti upcoming activities tayo for our constituents for the rest of the year? Well, the activities ongoing lata diyan. Unya man ti makita mi nga mabalin mi nga maitulong iti constituent mi. So diay no adat kaslakar aron adati baganti higher headquarters patungpal mi so ati kami so ti aramid mi. Isupay. Thank you, Kapitan. And sino mati kaya tayo nga pasalamatan, Kapitan? Tiket mga pasalamatan nga naunay ket na kayo lang ada dito station nga nang pili kada kami nga San Vicente nga agitid man iti basit nga interview with regarding to our barangay. Thank you for all the listeners of Baguio, more especially to our constituent in this barangay San Vicente. But agpasalamat kami may kada kayo uray man niya kas diti bagbagada ijay panggap ijay lockdown kunada na bad image kami actually that is not a bad image but it is a challenge for us barangay council to do more and to do what is task to us. Thank you, ma'am. Yes. Maraming salamat po, Kapitan, for your time. And also, Kapitan, if you have Miss Jennifer with you, your barangay secretary, we also want to say thank you for allowing us to be part of this endeavor. Ayan. Have a great day, Thank you, ma'am. Kapitan. Thank you, sir. Salute you. Yes po. Salute po, Kapitan. Thank you for clarifying. And syempre, sa inyong serbisyo na todo para sa ating barangay San Vicente. Alam mo, partner, talagang simula edukasyon, regreening, at kanilang COVID response, tuloy-tuloy ang kanilang ginagawa para matulungan ang kanilang community. It's all our
end goal is for us to win this. And Yes. yung partner, yung sinabi mo nga na with this barangayan, na-clarify din Oo. natin kasi parang ang sinasabi kasi ng iba, matigas ang ulo ng mga taga dyan. Hindi po, mga car injures. Meron pong hindi po yun yung rason kung ba't sila nalalockdown. Kaya Yes. malaking bagay talaga na naririnig natin Oo. sila, no, partner? Kaya nagkaroon ng barangayan na segment dahil para syempre, tingnan nyo, as a good example na napapakinggan natin ang kanilang side of story. Syempre sa mga barangay officials natin at syempre sa mga SKs. Oo. And aside from that, we can get mga good measures and safety tips para sa mga kabarangay that will be applicable. Kaya sa mga kabarangay natin dyan, tutok lang kayo kasi baka mamaya kayo na nga. Kung anong barangay ang aming lulusubin Yes sa naman. susunod na araw at syempre next week and sa buong buwan. Ay nako, mga car injuries. Yeah, itotodo na natin yan ngayong araw na Winner Wednesday dahil alam mo ba ang ibida na yan, ating segment natin, talagang ang bida natin ay isang upcycle artist. Naku, na-excite ako dyan, partner, kasi meron siyang, meron siyang hugot Yes, nung bata may hugot pa siya nung bata siya. Kwento ng konting patikim. Oo. Nagsimula kasi siya na wala siyang laruan. Tama. So na-realize niya na hindi hadlang ang kahirapan para humadlang dun sa nanais ng pangarap na magkaroon ng laruan. Ayan, gumawa siya ng way, nag-recycle siya. Kaya tumutok lang dito sa ating ibida na yan dahil ito na ang ibida na yan. Ang mundo'y kailangan tayo. Isang salitang paulit-ulit ang naririnig. Subalit di pa sumagi sa isip ninyo ang kabaliktaran na tayo ang nangangailangan sa mundo. Kailangan natin ang mundo para mabuhay, para magpatuloy sa buhay, at para makita ang kahalagahan ng buhay. Sa bilis ng teknolohiya at henerasyon, di natin namamalayan ay napapabayaan na natin ang mundo. Puro kalat at hindi nabibigyan ng importansya ang kapaligiran. Sa problemang hinaharap natin, doon nagsimulang umusbong ang isa nating kababayan sa pamamagitan ng pagre-recycle ng mga patapong bagay tulad ng plastic bottles, lata at iba pa. Halina't kilalanin si Bongbong Valentino ng Muñoz Nueva Ecija at ang kanyang kakaibang ambag para makatulong sa kapaligiran sa tulong ng kanyang malikhaing isip. Bale po sir, mahilig po talaga ako na mag-drawing ng mga robots. Tapos na-imagine ko po na kung paano siya buuin. Tapos ang naisip kong mga gamit recycle materials po, mga plastics. Simula bata pa'y nakitaan na ng pagiging malikhain si Bong. Tuto po ako, mga 9 years old po ako. Mga konta po, mga Gundam. Pero simula po ako sa mga papel. Tapos natuto po ako nung naisip ko, baka may maisip pa akong mas magandang materials na gamitin maliban sa papel na mas tatagal. Yung naisip ko po yung mga plastic bottles na mga nakakalat sa tabi-tabi lang, yun po. Dahil sa pagkakaroon ng malawak na imahinasyon, hindi naging hadlang ang kahirapan para makuha ang kanyang ninanais. Basta't malikhain at madiskarte sa buhay. Bali sir, kasi simple lang po yung buhay namin noon. Tapos hindi po namin kayang bumili ng mga laruan na mamahalin, mga ganun. Kaya naisip ko po na baka ako na lang maggawa ng sarili kong laruan. At ngayon po, na-improve ko lang po yung talents ko. Hindi na malayan ni Bong na ang kanyang talento ay mapapansin ng marami. Tuwa nga po, nagulat nga po ako na biglang ganun kadami yung nakilala nila yung gawa ko. Dati po kasi dito sa amin lang kilala po ako. Tapos marami na po nakakilala, marami na rin po nag-type ng request. Masaya po. Hindi lang siya nakatulong sa kapaligiran dahil sa kanyang pagre-recycle dito, kundi nagkaroon din siya ng pagkakakitaan para tustusan ang kanilang pangangailangan. Bali po sir, pinopost ko po siya sa Facebook, tapos yung iba po nagugustuhan nila ngayon, umu-order po sila sa akin. Magsesend po sila ng design, at gagawin ko po, tapos ayun po, doon po pinagkakakitaan ko po siya. Mga sikat na robot noon, ngayon patuloy na bumibenta. Umaabot sa 500 piso hanggang higit 1,000 ang presyo ng mga ito na gawa sa recycled materials tulad ng lata ng langis, plastic na bote, scrap na makina, tornilyo at tsinelas. Ganyan kadiskarte si Bong lalo na't mahirap ang buhay.
at dumadaan tayo sa pandemya. Laking tulong po ngayon yan, yung talent ko kasi po, alam po natin ngayon, napakamahal po ng mga bilihin. Kailangan po talaga ng extra income. Kaya po, pinupursige ko po talaga yung talents ko din na para makatulong din po ako sa pamilya. Hindi lang talento ang kanyang sandata sa hirap ng buhay. Malaking parte sa kanyang inspirasyon ay ang kanyang pamilya. Bali po yung pamilya ko, yung 2 anak ko, yung asawa ko, na sana balang araw makaraos din kami, guminhawa yung buhay namin sa talent ko. Noon, nagsimula lang sa pangarap na magkaroon ng laruan noong bata at nagsumikap na makagawa gamit ang mga papel. Ngayon, ginagamit na niya ang kanyang malawak na imahinasyon para maging susi para makaahon sa buhay. Isang kwento ng pagsusumikap na kahit sa hirap ng buhay, maraming bagay ang pwedeng maging instrumento para makamit ang ninanais. Kwentong nagpakita na ang talento at diskarte ay may malaking parte sa tagumpay na hindi hadlang kahirapan, na minsan sa atin nagpapabigat at nagpapatiis. Iyan ang istoryang bibida sa ating prinsipyo kung paano harapin ang kapalaran. Istoryang kahit maliit man sa paningin ng iba, malaki naman ang maitutulong sa ating kapaligiran. Isang malikhaing isip, isang huwarang ama, isang kakayahan para makatulong sa mundo sa munting paraan. Ito ang kwento ni Bongbong Valentino na bida ang pagsusumikap sa buhay. Indeed, bida ng pagsusumikap, partner, di ba? Partner, kanina pa tayo, alam nyo kasi yung mga ka-Rangers, ang simple nung pangarap niya. And then yung pangarap na yung tinutupad niya, at yun pa, tinutupad niya yung pangarap ng ibang tao. Kasi ang ginagawa niya, di ba, binibenta niya yun, di ba, partner? Binibenta niya 1,000 or 500, pinakamura, 500 and 1,500. Talagang kapag may gustong ipadesenyo sa kanya, costume or talagang komisyon. At kino-customize niya according to their needs, no? Napakaganda naman yan, partner. And ito pa yung ginagamit niyang materials are within or recycled ba, partner, recycled. Diba? Galing lang sa hugasan niya langis, lata ng langis, tama ba? Or, wow! Yes, and then plastic bottles, tornilyo, scrap ng makina ang mga ginagamit niya. At hindi mo na mamalay na itong robot na pala siya, yung mga kilalang mga cartoon robot dati. Kaya grabe yung dati. Makadati ako. Makadati, parang 10 years. Yes. Oo din, mga no? Gundam, yun sinabi ko, Gundam and Zoids. Na-feel ko nga na matagal na nga yan. Oh, pero ang nasa isip ko actually, yung recent lang, si Bumblebee lang. Yes, Bumblebee, may ginawa siyang Bumblebee din. Yes. At yung mga motorsiklo, nagawa sa motorcycle figure siya na gawa sa recycled Sabi ko na, napaka-creative talaga, no? At syempre, Insight of the day naman tayo. Anong mga na-insights mo ngayong araw ng Winner Wednesday? Ay, nako, partner, ang lagi ko lang nakikita sa mga tao, sa mga na-interview natin ngayon is that it's okay for us to lose. Yes. It's okay for us na in the battle of life, hindi talaga tayo palaging panalo. Pero, pag natalo ka, natututo ka naman, di ba? Yes, lagi ko nga sinabi kanina, mistakes or not mistakes, there are lessons to be learned. So yan, gagamitin mong sandata yan para gamitin mo sa iyong goal. Tulad nga ng, syempre, mga talent mo, yung passion mo, tulad sa ginawa ni Sir Art sa kanyang artistry. Doon niya express ang kanyang sarili. At doon pa lang, panalo na siya. Panalo na siya, na-express niya yung kanyang sarili at naipakita niya ang kanyang artistry sa makeup artist ng Dala. Dagdag pa dito ang ating baranggayan na talagang kahit pinupunan na sila ng kanilang binabatikos dahil sa iba't ibang mga issues nila, talagang humahapaw pa rin at tumatayo pa rin sila at ginagamit ito para bumangon. Kaya nga, tumpak dyan, no, partner? And kay naman, Sir Art naman, partner? Kay Sir Art naman, it's all about yun yung gusto ko yung nagsimula sa pangarap. Basta may pangarap ka, yun yung fuel to drive yung sa goal mo. Kasi kapag hindi ka nangangarap, anong gagawin mo? 'Di ba? Ano yung drive mo para gawin itong mga goal na to at maging matagumpay sa gusto mong tahakin? Kaya nga. And partner, ang isa pang nakita ko sa mga ngayon sa mga taong nakausap natin at kay Sir Art is that wag mong kalimutan yung puso mo. Wag mong kalimutan kung nasaan
where your heart will smile, mga Yes, ka-Rangers. follow your heart. Naman. Papunta sa kanya ba yan? Oo, at hindi Ay, natin... naku. Pupunta naman ba? Ay, syempre, quote of the day tayo ngayon. Syempre, ang sabi ng lahat, take chances, make mistakes, and that's how you grow. Pain nourishes your energy. You have to feel in order to practice being brave. Naman. Gusto ko yung pagiging brave, no, partner? Oo. Kasi whether winning or losing, that's where you find your purpose. Oo. Alam mong ganun ka pala ka-brave, ganun ka pala kalakas kasi natalo ka na minsan. Yes. At hindi nagpapakita ang pain ng wala lang. Yes. There's something na purpose yan at reason yan kung bakit nagpapakita at pinaparamdam sa'yo. Kasi pain doesn't show in our lives without reason, ika nga nila. It will break you or pwede mo siyang gamitin as a lesson at fuel din na maging brave. Gusto ko yun, partner, parang medyo, tumagos ba? Nasakto mo, partner. Siyempre, winner ngayong Wednesday. Andyan kasi ang ating mga sponsors, Katya Liz, Newsar, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Lemony Hotel, Labs Cafe, Lorma Medical Center. Yan ang balita ngayon. At syempre, nandyan ang Mega Tower. May Manox. Ang sarap ng May Manox. Nagutom tuloy ako. Yes, NGCP. Fines Estate Gaming Corporation. Studio Coffee, isa pa to. O talaga ang bigay na bigay ang pagkain nila. At ito pa, sabi mo na. Sangyupocha! Ayan, see you po. Dahil talagang eat all you can dyan, no? Ay, partner, parang gusto ko na ngayon. Ang aga-aga, wala bang lunch, no? Oo, ang galing. And of course, partner, Siyempre, wala nang aw sa paw. Simula sa kanilang liniment, masahe. We have 3 flavors, peppermint, orange, and floral. At papunta sa mga supplement nila tulad ng Bioclon and Robocough. At ang kanilang Pau de Arco na herbal dietary supplement. Yes, partner. And aside from that, that's available for adults, kids, yan. Yes. So, mga kababaihan, kalalakihan. Oo. It's actually for everyone, mga ka-Rangers. Dagdag pa dito, isa sa mga quality products ng Aldrich Corporation ang Toro, na kung saan tama sa mga kalalakihan dyan. At syempre, sabi nga namin lagi is sa mga kababaihan through, syempre kapag nasa ko na sila stage of andropausal, at menopausal. Malaking bagay ito. And to our Rangers that is watching us through our social media platform, shout out to our YouTube viewers. Ang dami sa YouTube viewers. Ang dami. And also, hindi natin kakalimutan yung manonood sa Facebook, no, partner, and Instagram. And partner, yung lagi mong reminder kung may sumbong kayo, i-tweet nyo lang yan sa RNG. I-tweet nyo lang using hashtag RNG Luzon para mabasa namin yan. At syempre, sa ating mga RNG Luzon babies, congratulations sa mga, meron silang dalawang balita at kahapon sa Luzon Headlights. Tumutok din po kayo mga ka-Rangers every 6:30 PM ang Luzon Headlines para sa mga interesting at nagbabagang balita. Yan. At pasada naman natin ng mga ating mga viewers. Yes. Good morning to Miss Ana Marinas. Good morning, Claudine Lagundina. And of course, Sir Rain, yes, we're okay. Yes. Nangangamusta kasi siya. And ang ating batang patroller, Christian Zamora. Good morning. At syempre sa ating Hong Kong Rangers, Hong Kong Brenda Tulyok Baldoza, Merly Agbayani season. At syempre ang ating good morning din Ka-Rangers. Start our day with a great smile. Of course, tama yan, Sir Ponzo Jovelin. Hello po sa inyo. And Carlo Digo, buong Ranger daw. Stay safe and God bless us. Watching from Indang, Cavite. Napakalapit naman yan. And lapitin pa natin from South Korea. Good friend of mine. Hi, good morning. Good morning ba sa inyo, Eric? Di ko sure eh. But sabi mo nga, some battles are meant to lose to win a war. Naman. Isa na namang Wednesday, winner ang natapos. Once again, ako ang inyong Papa P ang magpapainit at magpapasaya sa inyong umaga. Siyempre naman, dito kasama si Kikay, kakwentuhan, kakulitan, kakurutan na rin minsan, no? Dito lang sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there.
Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay.
E defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. E check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!